Hi everyone! Kumusta po kayo? Team Bibal here. At nandito po kami ngayon sa Miami, the home of Miami Heat. Actually, nadaanan po namin kanina ang Kaseya Center kung saan nandito po ang kampo ng ating pong NBA team na Miami Heat. At nandito na po tayo ngayon. Itatry po natin ang Miami Boat Tour para mapasyalan at ma-explore natin ang kabuuan ng Bayside and Downtown Miami. What are we waiting for? Let's go! At ngayon po ay kasalukuyan na pong umaalis ang aming pong ferry para po makapaglayag at matingkita na po natin ang iba't iba pong mga islands at kung ano-ano pa pong mga atraksyon dito sa Downtown and Bayside Miami. So makikita nyo na paliligiran po tayo ng mga breathtaking, ng mga skyscrapers, mga structures, mga tulay. Ganun din naman, andito po ang aking pamilya at makikita ninyo buhay na buhay po talaga ang turismo po dito at makikita natin na marami po ang nagyayate, ang mga nagjet ski, ganun din po yung mga nag-e-explore din po dito sa Miami. At ma-share ko lang din po, ang weather po dito sa Florida ay napaka-tropical. Parang Pilipinas lang din po. Kaya naman po, sa inyo pong pag-i-explore, ano po ba ang inyong mga must-have? At hindi nyo po pwedeng kalimutan. Unang-una na po dyan ay ang sunscreen, ang inyong pong mga sunglasses, sombrero, hat, ganun din po ang inyong mga payo. At ito po ang sana meron kami, ang rechargeable and portable fans. Kasi napaka-init at humid po talaga. And now, samahan nyo po ang Team Bibal. Nandito na po tayo ngayon sa kalagitnaan ng tour at mag-uumpisa na po na makikita po natin ang iba't iba pong mansyon ng mga bilyonaryo, ng mga celebrities at mga kilalang mandalaro o atleta. Here we go! Watch till the end! Él compró la mansión el año pasado en verano y pagó 25 millones de dólares. Floyd Mayweather. Como que vieron en el techo, ese es el jacuzzi de Ricky Martin. Ahí es donde le gusta vivir la vida como a una loca. Perdón, la vida loca. For only 40 million dollars. Ella la compró en el año 2020 por solo 40 millones de dólares. Jay from the block, because she's a block from PTV. Generic blue pill that changed the life of many, many, many men. De Viagra. Ese doctor es también el responsable de crear la famosa pastilla azul. Él ha cambiado la vida a muchísimos, muchísimos caballeros. La Viagra. That's the mansion, guys. Esa es la mansión, chicos. All that you see right now is the same property. Todo lo que vemos ahora es la misma propiedad. And just so you know, this doctor just lived in that big mansion with his wife, Miss Patricia. Ese doctor vive en esa enorme mansión. At this moment, you're gonna have a beige mansion. Al famoso cantante Frank Sinatra. At this moment, guys, still belong to his daughter, Nancy Sinatra. En la actualidad, todavía le pertenece a su hija, Nancy Sinatra. En realidad, Stuart Miller no es famoso. Él solo es el dueño de la compañía de construcción más grande de los Estados Unidos, Corporations Lennar. At this moment, he is the richest person around these islands. $50 million, more than everyone, sosténgase. Él le vendió la mansión a un millonario ruso por 50 millones de dólares. And the Russian billionaire bought it. You're gonna see a little mansion right next to the big one. That one also belongs to her. It's the same property. Veremos una pequeña al lado de la grande. También le pertenece a Rihanna. Es la misma propiedad. Jimmy. Is that her guest house? También utilizada para la película Chicos Malos Dos. They used that mansion when they were killing all the rats. Usaron esa mansión cuando estaban exterminando a todas las ratas. Bad Boys. Movie Scarface. Yeah. Esa mansión blanca de la derecha fue también utilizada para la película Cara Cortada. That's the same mansion when Tony Montana got killed. Es la misma mansión.
aproximadamente 3 millones de dólares. As you see from here, guys, this is all apartments. All the mansions are located inside, and unfortunately, we're not allowed to see them because we're not allowed to go inside Fisher Island. Chicos, como veremos, there's properties inside Fisher Island. Tienen propiedades en la isla Fisher. Actually, the famous soccer player Cristiano Ronaldo, he used to have an apartment on Fisher Island, and he sold it like 2 years ago. Chicos, de hecho, el famosísimo futbolista Cristiano Ronaldo solía tener un apartamento en la isla Fisher, en dólares, for 6 hours. Ese megayate lo pueden rentar por solamente $40,000 por 6 horas. Almost nothing, right? Casi nada, ¿verdad? At doon na po nagtatapos ang ating boat tour at ngayon naman po ay kasalukuyan tayo naglalakad-lakad dito sa gitna ng downtown Miami para po makabalik na po kami sa aming car at makabiyahe na po kami sa homestead kung saan po kami mag-check-in sa aming hotel. Kasi po kailangan po naming mag-check-in dahil bukas po ay maaga-maaga po kaming babiyahe papuntang Key West. Ang Key West po or ang Florida Keys ang isa sa mga pangunahing atraksyon o must visit dito sa Florida dahil nandito po ang 7 Mile Bridge across sa Gulf Mexico at North Atlantic Ocean. Kaya po kailangan natin yung puntahan at makikita po natin doon ang pinakadulo o southernmost point ng United States of America, ang ating continent. Kaya naman po, magpapahinga po muna kami. Maraming salamat!